Sa bawat labas ng mga OFW na lumapag sa Clark International Airport nitong December 19, ramdam mo ang pinaghalong saya at pangamba. Saya na kahit papaano'y makakasama nila ang kanilang pamilya sa Pasko at pangamba dahil sa banta ng COVID-19 sa estado ng kani-kanilang mga trabaho. Gaya na lamang ng Logistics Director sa Morocco na si Marvin Roque. Hindi umano mawaglit sa isip niya ang panganib na dala ng COVID, lalo na't milya-milya ang layo niya sa kanyang pamilyang nasa Angeles City. I think we need to remain positive, para ma-overcome din lahat. Kasi mental instability, this is one of the issues as well dahil sa pandemic. And remain focused. Ang seaman naman mula sa United Arab Emirates na si John Navari, hindi pa makapaniwala na nakauwi na siya sa bansa. Todo sakripisyo umano sila sa barko dahil may mga operasyon na pansamantalang natigil. Kaya naman tigil din ang kanilang sahod. So kailangan lang talaga maging matibay. Matibay lang lagi para sa pamilya. Mangarap. Tulad ni John, ang kontraktor mula sa Africa na si Hector Ignacio, magandang buhay para sa pamilya ang pinangahawakan kung bakit nagsasakripisyo sa dayuhang bayan. Tiis lang, kumbaga para sa pamilya to. Kaya naman laking galak ng ating mga kababayan nang sila ang pasalubungan at bigyan ng maagang pamasko ng Globe Telecom. Talaga naman umanong iba pa rin ang Pasko sa Pinas. Well, indeed. I mean, generous sila, di ba? Maraming salamat po rito sa pag-giveaway nyo po para po sa aming mga OFW na siyempre po nagsasakripisyo po para sa pamilya namin. Grateful, siyempre. Ayon sa telco company, pamamaraan umano nila ito upang makapagbigay pugay at pasasalamat sa mga bagong bayani na patuloy sa pakikibaka sa ibayong dagat sa kabila ng pandemya. So we at Globe, we wanted to recreate the Paskong Pinoy. Okay? So the theme of our activity today is pasalubong. So we don't know in these uncertain times na kung ano yung pinagdaanan ng mga OFWs natin abroad. So we wanted to welcome them with a surprise gift package for them. Ngayong holiday season, wala raw dapat ikapangamba ang ating mga kababayang OFW dahil sa Globe, abot mo ang mundo. For the OFWs abroad and your families back home in the Philippines, Globe is very much committed in giving you the service that your family deserves. Rainiel Pawid, CLTV News. Thank you.